tutukoy natin ay malayo sa atin, ngunit iisa lamang or singular. For example, that is my marker. That is my marker. Malayo sa akin, kaya ang ginamit ko ay that. Okay? Ang bilang niya ay isa lang. For example, that is my bag. That is my phone. That is my paper. Tandaan po natin, kapag malayo sa atin at iisa lang, ang gagamitin natin ay that. Now, paano naman natin ginagamit ang those? Ginagamit natin ang demonstrative pronoun na those na may spelling na T-H-O-S-E kapag ang bagay ay marami at malayo sa atin. For example, those are my classmates. Those are my classmates. Hindi lang isang classmate, kundi ay maraming mga kaklase. Those are my teachers. Those are my teachers. Those are my collections.